Hi guys! Welcome to my channel! So, dito na naman ako sasamahan ngayon sa aking Malaysia adventure. So guys, yan yung sasakay natin papunta sa Malaysia galing ng Singapore. Pupunta tayo sa terminal nila, yung Singapore Cruise Center. Diyan yung terminal nila ng mga buses. Tapos yan yung itsura ng nung bus. Yun yung mga palm trees nila, guys. Nung una nakita, kala ko siya mga puno ng nyog or yung dates. So, syempre, nung habang sa biyahe, sinearch ko siya. So, palm trees pala siya. Yan yung ginagamit nila panggawa ng ng mga palm. So, guys, papasok na tayo sa Malaysia. Yan yung sinasabi ko sa inyong depende sa traffic. Kasi ang traffic din yung papasok sa kanila. Lalo na pag napadala sa immigration nila. Kasi para din siyang nasa eroplano ka na dadaan ka pa din ng ng immigration. So hindi na ako nagpicture doon kasi bawal. So ayan guys, medyo matraffic din sa sa Malaysia pa yung papasok, lalo na paglampas mo ng ng toll gate nila. So makikita mo yung mga buildings nila, ang tataas din, mga skyscraper din yung mga buildings nila diyan. Tapos ayan yung yung Petronas Twin Tower. So malayo pa lang pinipicturean ko na siya. So masyado na akong excited sa kanya. Kaya nung napadaan kami, picture kagad. Nasa bus pa lang kami diyan, papunta pa lang kami dun sa draft off area ng bus. So dito na tayo sa Batu Caves, guys. Yan, yung Sri Subramaniam Temple. So, ano bang makikita natin dyan? Yung mga Hindu temples and shrine. Tapos yan yung main attraction nila, yung Hindu god nila. So, yung papanik dyan is 272 steps. Tapos yung may mga nagkalat din sila mga monkeys. Tapos, napansin ko dun sa mga monkeys na yan, every 6 o'clock sila pumapanik na sila sa taas. So, meron yung pwede kang mag-rock climbing sa kanila. Tapos may mga Hindu temple sa loob, tsaka shrine. Yan yung yung top view nila. Tapos yung sa loob dyan, 400 years na yung mga limestone yan. Tapos yung mga yung temple na yan, nasa 100 years old na. So, fini-feature niya yung mga temples and Hindu shrines. Punta naman tayo sa street food night market nila. Syempre, palalampasin ba naman natin yan, guys. Ang sasarap ng pagkain nila. Sa yan? Located dyan sa Kuala Lumpur. First time ko din kumain dyan ng durian. So, hindi ko na pinicturean kasi medyo hindi ko naman siya gusto. Sorry na naman po sa mga mahilig sa durian. So, yan yung yung street na yan. Dati yung red light district. Tapos ginawa na lang nilang tourist attraction ng mga na kainan. So, ikot-ikot lang. Kumain din ako diyan ng mga yung mga balls na parang fish balls. Ayan, madami silang sa tindang durian. So, iikutin mo lang talaga. Makita mo lang sila, nabubusog ka na sa mga itsura ng pagkain nila. Picture muna bago pumunta sa Melaka. Yan yung pinagstayan namin na hotel. Tapos ayan yung yung pinakita nung tourist guide namin na bahay. So wala naman siyang significant sa sa biyahe namin. So pinakita niya lang sa amin yung typical na bahay diyan sa Malaysia. Yan yung mga makikita mo papunta sa Melaka. Medyo matagal din yung biyahe pero maaaliw ka naman dun sa mga nila. Ayan, sa mga views. Ayan, mga Chinese temple. So, wala na kasi kaming oras Tapos, ayan, may Petron. Tuwan-tuwa ako sa Petron. Tapos, ayan, yung papasok dun sa papunta sa Melaka. Yan yung yung Proclamation of Independence Memorial nila. Yan, na-built nung 1912. Ang tawag nila dyan, Famosa. Former Portuguese fortress siya. So, kainan na guys. So, dinala niya kami dun sa nung tourist guide sa kainan na puro mga tourist lang daw yung mga kumakain. Bawal lang walk-in. Yan yun guys. Masarap yung pagkain nila. Lemak.
national dish yan ng ng Malaysia. Yan yung mga food nila na hindi ko alam kung ano yung mga tawag, pero ang sasarap nila. Ayan, parang buko pandan dito sa atin. Tapos yung yan naman parang sinigang na na isda. Tapos yan, shrimp na may gata. Tapos halos iisa lang naman lasa nila. Ayan, dilis na medyo maanghang. Tapos may olive yata yun. Welcome to Melaka! Ano bang meron sa sa Melaka? So, yung Melaka na yan, inscribe yan ng UNESCO World Heritage Site nung July 7, 2008. So, recognize siya as historic city. Nasa Dutch Square na tayo, guys. Yan? Christ Church. Isa yung Anglican Church dyan sa Melaka. So, ginawa yan nung 18th century. So, yan yung oldest functioning Protestant church outside outside Europe. Yan naman yung Queen Victoria's Fountain. Ginawa yan nung 1901 by British. Nakakaaliw yung mga sidecars nila, guys. Tingnan niyo yung mga designs. Depende sa kanila kung ano yung mga gusto nilang design na na ilagay. Effort talaga. So, papunta na tayo, guys, sa Malacca River. So, picturean muna natin yung mga magagandang views para may remembrance naman tayo. So, ano bang meron sa Malacca River? Sa Malacca River, pwede ka kasi mag-cruise dyan. Ayan yung sasakyan mo. So, pwede ka mag-cruise up to 40 minutes. So, malilibot mo na yung buong river. Tapos, para kang babalik sa 600 years ng history ng Melaka. So, ginawa yung na yan nung as trading post nung 1403. So, naging na siya, trading hub na siya nung 15th century. So, nagpupunta na diyan yung mga taga Great Britain, Europe, yung mga Chinese, mga Indian. Kaya yung nila, culture nila, halo-halo na. So, ayan yung makikita nyo mga view. Diyan sumasakay ng bangka para sa cruise. Tapos makikita nyo na yung mga murals nila. Kaya maaaliw ka din naman sa mga murals nila kasi ang gaganda ng mga bahay na may mga murals. So, nakakatuwa. Ayan, yan yung isa pinakamagandang mural na nakita ko. So, yan yung guys yung Malaysia-China Friendship Botanical Square. So, yung rock na yan, memorial rock for the disembarkation point of Admiral Zheng He in 1405. Nasa likod niyan yung picture niya. So, sino ba si Zheng He? Siya? Chinese Muslim siya, mariner, explorer, diplomat siya na napadpad sa Malacca nung Ming Dynasty. Yan ang Jonker Walk. So, yan, Center Street yan ng Chinatown. Dati, mga antique shops lang ang meron dyan. Tapos, nung tumagal na, nilagyan na nila ng mga clothing, ng mga crafts, outlets. So, may night market yan every Friday and Saturday. So, dito na tayo sa main attraction ng adventure ko, guys. Ang Petronas Twin Towers. Nakakastan ng ganda niya, guys. Lalo na sa gabi. Makikita mo yung yung itsura niya, yung mga ilaw niya, nakakapangilabot. Ang ganda niya. Tapos bibigyan ko kayo ng trivia about Petronas Twin Towers. Meron niyang 451 meters tall. Tapos siya, tallest building siya in the world nung 1998 to 2004. Pero hindi na ngayon kasi palitan na siya ng Taipei 101. Pero nananatili pa din ng Petronas Towers na tallest twin towers sa buong mundo. Shopping muna tayo, guys, bago tayo umuwi. Libot-libot muna sa mga nila, sa mall nila. Ayan. So, thank you, guys, sa panonood nyo ng adventure ko. Please don't forget to subscribe and click the bell for notifications. Thank you very much.